Samantala, ipinasubpi na naman ang mister ni Sara Diskaya na si Curly Diskaya at iba pang kontratista para dumalo sa ikatlong pagdinig sa issue ng maanumalyang flood control project sa September 8. Si Curly ang authorized managing officer ng Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation na kabilang sa mga naka-corner na bilyon-bilyong pisong halaga ng proyekto sa pamahalaan. Pinadadalo rin sa pagdinig sina Darcy Kimmel Respicio ng Darcy and Anna Builders and Trading, Sally Santos ng Sims Construction and Trading, Maritoni Melegrito ng Elite General Contractor and Development Corporation at Edgardo Sagum ng Edmarie Construction and Trading. Gayun din sina dating DPWH Assistant District Engineer Bryce Erickson Hernandez at Engineer Juanito Mendoza. Samantala, inaprobahan rin ng Senado ang subpina na nag-oobliga sa Commission on Audit sa pamamagitan ni Chairman Gamalier Cordoba na isumite ang highlight ng fraud audit at kopya ng sagot ng mga respondent kaugnay sa investigasyon sa sinasabing maanumalyang flood control projects. Basta't may nangyari, nakareport agad. Subscribe na sa DZMM Teleradyo YouTube channel, kapamilya.